ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na hindi tayo komportableng nakikita o nararanasan. Hindi natin pwedeng pilitin ang mga sarili nating tanggapin yon kung hindi naman kailangan. Ikaw, kabarangay, saan ka ba hindi komportable? At kaya mo ba itong tanggihan kapag ito ay napunta na sa iyong harapan? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Kathy, 35 years old at meron akong nakarelasyon. Naitago na lang natin siya sa pangalang Bert. Mas matanda siya sa akin ng 20 years. Pero kahit ganon kalayo ang agwat namin sa isa't isa ay hindi naman kami nagkakaroon ng malaking problema. Marami kaming pagkakaparehas kasi mas marami akong alam sa henerasyon niya. Kaya hindi kami nauubusan ng pag-uusapan. Nakilala ko siya sa tulong ng isang katrabaho. Nereto ako noong time na ready na ulit akong magmahal. 3 taon na kasi akong single noong nakilala ko si Bert. Pakiramdam ko noon ay ready na ulit akong magmahal nang makilala ko na siya. Mature kasi siya at iba roon sa mga naging karelasyon ko. Tumagal din ng 1 taon ng ligawan bago ko siya sinagot, Papa Dudut. Hindi nga siya nainip, di kagaya ng iba na paabutin mo lang ng kalahating taon ng panliligaw ay sumusuko na. Hindi ko pinagsisihan na sinagot ko si Bert, Papa Dudut. Paano ba naman kasi lahat ng kailangan at gusto ko ay kaya niyang ibigay? Edad lang naman ang maipipintas ng iba sa kanya. Pero pagdating sa ibang bagay tungkol sa kanya, wala silang ibang masabi. Boto ang mga mahal ko sa buhay sa kanya, Papa Dudut. Gusto na nga nilang magpakasal na kami kaagad. Napag-usapan namin yon pero hindi naman ako nagmamadali. Parang okay pa rin sa akin na mag-boyfriend at mag-girlfriend lamang kami. Hindi naman ako pressured kahit lagpas 30 na. Enjoy pa kasi ako sa situation namin ni Bert, Papa Dudut. Saan tayo sa day off ko? Ikaw ba? Gusto mo mag-out of town? Huwag muna, naghihingalo pa ang wallet ko eh. Ako naman ang gagastos. Ay naku, ayoko masanay sa ganyan ha. Baka mamaya isipin ng ibang tao eh, pineperahan lang kita. Alam ko namang hindi mo ako pineperahan. Gusto ko lang din na nakakapag-provide ako sa'yo. Nakakakilig naman yan. Alam mo, yan pa naman yung hanap ng mga babae. Good provider. Sana all na lang talagang sasabihin ng ibang tao sa atin. So, payag ka na sa out of town? Siguro wag nga muna. Nakakatamad din kasing bumiyahe. Ano palang gusto mong gawin natin? Siguro ayos na sa akin yung lambingan habang nanonood ng TV sa kondo ko. Baka sitahin mo na naman ako kapag nakatulugan kong panonood ng TV. Naku, sanay na ako sa'yo, no? Bawasan mo kasi yung rice at saka salt intake mo para hindi ka kagad antukin. Wala na sa kinakain ko yan. Nasa edad ko na talaga. Pagkakapihin na lang kita ng 1 litro para siguradong walang tulugan. Kawawa naman ang puso ko niyan. Alam mo naman na mahina na ang puso ko dahil sa edad ko. Alam mo, lagi mo nalang nirarason ang edad mo, ha? Sinasabi ko lang ang totoo. Kailangan ko ring mag-ingat. Kailangan mo talagang mag-ingat dahil dapat mahaba pa ang panahon na magkasama tayo. Ayoko mabiyuda ng maaga, ha? Kaya nga, healthy living na ako para sa'yo eh. Ikaw kaya ang inspirasyon ko kaya gusto ko magpabata ulit. Hindi mo na kailangan magpabata. Mahal ko na ang matandang version mo. Aray, sinampal na naman ako ng realidad. Alam mo, kahit may senior citizen ID ka na, tanggap at mahal pa rin kita. Basta kahit sino ka pa. Kahit sino ako? Kahit ano pa ang nakaraan ko? Past is past, sabi nga nila, di ba?
Speaking of past, Uy, kinakabahan naman ako dyan. Huwag mo sabihing may asawa ka pa pala, ha? yan naman ang wala. Alam mo namang matagal na kaming anal ng dati kong asawa, hindi ba? O so ano nga yung past na sinasabi mo? Tungkol sa anak ko. Ha? May anak ka na? Oo, Joy ang pangalan niya. Nag-iisa lang. Anak ko sa una. Eh bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Baka kasi busted din mo kapag nalaman mong may anak na ako eh. Ang babaw naman ang tingin mo sa akin. Tanggap ko naman kung una pa lang sinabi mo nang may anak ka na. Wala na rin naman ako magagawa kasi nabuo na yung batang yun bago pa ako dumating sa buhay mo. Hindi na siya bata. Ilang taon na? 30 years old na siya. Wow, mas matanda lang ako ng 5 taon. Oo, pero minsan isip bata yun kaya para na rin siya mas bata sa'yo ng 20 years. Ano ba to? Halos magka-batch na kami ng anak mo Hindi naman mahalaga ang edad, hindi ba? Baka kasi dahil hindi nagkakalayo ang edad namin alam mo na, ayawan niya ako. Open-minded si Joy. Hindi problema sa kanya ang edad mo. Nakwento na kita sa kanya noon pa man. Hindi mo siya kumontra. Sa katunayan, gusto ko nga niyang makilala. Kinabigla ko talaga yung pag-amin sa akin ni Bert na may anak na siya na halos kaedad ko na. Napansin niyang hindi ako komportable noon kaya inassure niya na magiging okay ang una naming pagkikita ng anak niyang si Joy. Nagpakwento na ako sa kanya tungkol sa ugali ni Joy Papadudot. Sinabi niyang liberated ang anak niya, bukas ang isipan nito sa maraming bagay. Kung ano raw ang magpapasaya kay Bert ay sosuportahan daw yon ni Joy. Papa's girl daw kasi si Joy. Palibasa noong baby pa lamang ito ay si Bert na lagi ang kasama niya. Nag-ibang bansa kasi ang nanay ni Joy after nitong mga anak. Kaya na-develop yung bonding nilang mag-ama. Kahit nung time na nagkahiwalay na si Bert at ang asawa niya ay hindi nagbago ang koneksyon ng mag-ama Papadudot. Kahit tuwing weekends na lamang daw sila magkita pero madalas pa rin silang nagkukumustahan, salamat na lamang sa social media. Marami pa akong nalaman tungkol kay Joy. Dahil doon ay napanatag na rin ako kahit papaano. Baka naman makakasundo ko si Joy, lalo't hindi naman nalalayo ang edad namin sa isa't isa. Marami rin kaming pwedeng pag-usapan. Naisip ko nga rin baka pwede na rin kaming maging magkaibigan. Weird yon kung iisipin pero para sa akin ay maganda nga yun para mas lalo akong mapalapit kay Bert. Alam kong mahal na mahal ni Bert si Joy. Base pa lang kung paano kumislap ang mga mata ng nobyo ko kapag pinag-uusapan namin ang anak niya. Alam kong wala na siyang ibang hihilingin pa kapag nagkasundo kami ni Joy. Kaya naman pinaghandaan ko na ang unang pagkikita namin ni Joy. Kabado man pero kinaya ko yon para sa relasyon namin ni Bert, Papadudot. Joy, ito pala ang tita Kati mo. Pwede bang Kathy na lang ang itawag ko sa'yo? Kasi naman 5 years lang ang agwat natin sa isa't isa Ay, mas gusto ko nga yan. Aba, una pala nagkasundo na kayong dalawa. Mukha naman kasing madaling pakisamahan tong si Kathy Saka mukhang marami kaming mapagkakasunduan. Ramdam ko rin Parang may lukso ng dugo ako sa'yo. Ay, nanay lang? Char. Huwag mong sobra ng biro mo, Joy. Baka mabigla naman to si Kathy. Ay hindi. Maganda nga una pa lang nilalapag na niya sa akin yung totoong ugali niya para wala nang gulatan. Alam mo ngayon pa lang, gusto na kitang maging stepmother. Pero mas mukha tayong stepsisters. Oo nga pala, Joy. Dito matutulog sa bahay si Kathy, ha? Si Papa naman, anak ba kita para magpaalam ka sa akin kung pwedeng matulog ang girlfriend mo sa bahay mo? Baka lang kasi dito ka rin matulog ngayon. Dito naman talaga ako matutulog ngayon. Nakaschedule na, di ba? Wala namang kaso sa akin kahit maglambingan kayo magdamag ni Kathy. Basta wag lang kayo masyadong maingay sa kwarto Walang kaalampagan ng kama. Hoy, huwag yung ganyang biro, ha? Hindi naman maiilang tong si Kathy. Ako ang naiilang
Eh di sorry. Sorry Cathy ha kung nabibigla ka sa bunganga ko. Sana masanay ka na. Ganito lang talaga ako makipag-usap kay Papa para lang kaming magkaedad. Nako, okay lang yun. Parehas lang tayo. Parang kaedad ko lang din ng tatay ko kapag kinakausap ko siya. Eh nagkikiss din ba kayo ng tatay mo? Kiss? Oo, bumibesa ako sa kanya pag nagkikita kami. Ha? Beso lang? Para naman kayong magkaibigan lang? Eh, paano pala dapat? Pa, beso lang yung sa kanila oh. Bakit tayo kiss sa lips? Kiss sa lips? Oo, yun ang nakasanayan namin mula nung baby pa siya. Love language namin yun. Nung bata pa lang si Joy Joy. Mula pagkabata niya hanggang ngayon. Hanggang ngayon? Consistent kami ni Papa dyan. Joke to, no? Anong joke? Sampulan nga natin pa. Okay na. Hindi na kailangan patunayan yung joke nyo. Natatawa na ako. Bahala ka. Pa, alis muna ako. Tumatawag yung best friend ko. Gala lang kami sa mall. Balik ako mamayang dinner. Agahan mo ah. Sumabay ka sa amin ni Cathy mag-dinner. Sure. Bye, Cathy. Bye, Pa. Pakis nga ako. Lambot naman ang lips ng dalaga ko. O ingat ka ha. Update mo kami ni Cathy ha. Ang inakala kong biro ay totoo pala. Nakita ko kung paanong naglapat ang mga labi ni Bert at Joy Joy. Nagalikan talaga sila sa harapan ko at hindi ako nakapagsalita kaagad, Papa Dudut. Inoobserbahan ko kung nagbibiro pa rin sila pero mukhang hindi na. Seryosong kumaway na paalis si Joy Joy habang si Bert naman ay nagtungo muna sa kusina para i-check kung ano ang pwede niyang iluto para sa dinner naming tatlo. Naiwan naman ako sa sala na takang-taka kung bakit may gumagawa pa ng ganon. Masyado lang ba akong malisyosa at normal ba na sa edad ni Joy Joy na yon ay hinahalikan pa siya sa labi ng sarili niyang ama? Ako lang ba ang hindi komportable sa sitwasyon na nakikita ko? Kailangan ko bang sanayin ang sarili ko sa nakasanayan nilang mag-ama? Hindi namin napag-usapan ni Bert ang tungkol sa halik na yon. Parang ako pang nahiya sa nakita ko at hindi ko naman pinahalata sa kanya na nabigla ako sa naging halikan nilang mag-ama. Pagkabalik ni Joy Joy ay nakita ko naman silang naghalikang muli sa labi. Isang malaking pasanin sa akin na ipakita na okay lamang ako sa nakasanayan nilang gawin. Bakit sila ganon? Hindi naman ako conservative na babae pero alam ko kung ano yung limitasyon. Close din naman kami ng tatay ko pero hanggang beso lang ang pupwede. Kina Bert at Joy Joy kailangan talagang magdikit ang mga labi nila ng matagal. Naintindihan ko kung musmus pa lamang si Joy Joy pero dalaga na siya. Halos kaedad ko na nga siya. Hindi ba dapat may boundaries na rin silang mag-ama pagdating sa bagay na yon, Papa Dudut? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, marami pa akong napapansin sa kanilang mag-ama habang tumatagal na nakakasama ko sila. Sobrang komportable nila sa isa't isa na wala na silang pakialam kung komportable pa ba ang iba kapag nakikita sila. Meron nga noong magkasama kaming kumain sa isang restaurant, silang dalawang mag-ama ang magkatabi. Inakala ng lahat na sila ang magkarelasyon at kaibigan lamang ako ni Joy Joy. Paano ba naman kasi iba ang dikitan nila sa isa't isa? Iba rin ang yakapan na akala mo ay magkarelasyong sabik sa bawat isa. Panay din ang halikan nila sa labi kahit anumang oras nila piliin. Doon ako hindi nakatitig ng mabuti, Papa Dudut. Samantalang kami ni Bert bihira lamang kung maghalikan sa labi. Hindi rin kami gaanong naglalambingan at nagyayakapan. Pero silang mag-ama kayang-kaya po nila. Minsan gusto ko nang sabihin sa kanila na hindi ako komportable kaya lang nauuna lagi yung takot ko na baka ma-misunderstand nila ang pinanggagalingan ko. Hanggat maaari ay ayoko namang magkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan ni Bert. Saka napapalapit na rin kasi kami ni Joy sa isa't isa. Ayoko ring masira ang nasimula naming samahan. Ang hirap
pa namang ibalik ang magandang samahan kapag nagkalamat na. Kaya pinilit kong itikom ang labi ko para lamang masigurado na hindi ako ang magiging dahilan para lumayo ang loob nila sa akin. Pero isang araw ay meron na naman akong hindi nagustuhan sa ginawa nila. Kararating ko lamang noon ng bahay ni Bert at naabutan kong magkasama sina Joy Joy at Bert. Nakasuot ng nightie si Joy Joy na sobrang nipis. Wala rin itong suot na bra. Dahilan para mailang ako, Papa Dudut. Bert? Kathy, late ka na dumating ha. Sorry na traffic kasi ako eh. Kanina ka pa namin hinihintay, Kathy. May nirekomenda kasi akong movie kay Papa. Tara, panoorin na natin. Okay, sige. Joy Joy? Ano yun? Gusto mo bang humiram ng pajama or jacket? Meron ako dyan. Para saan? Naka-nighties ka kasi tsaka wala ka pa yatang bra? Ganyan talaga manamit yan kapag dito sa bahay natutulog. Lagi kasi siyang naiinitan. Masanay ka ng ganitong suot ko, Kathy. Saka ayokong nagbabra kasi masakit sa likuran. Kailangan din naman kasing ipahinga yung dibdib niya sa bra. Hayaan mo na siya. Okay. Kala ko kasi wala siyang magamit na ibang damit. Hindi nga rin ako nakapanty eh. Seryoso ka ba dyan? Yan ang payo ko sa kanya. May nabasa kasi ako na dapat hindi palagi nagpapante ang babae. Dahil? Nakalimutan ko na eh. Magpalit ka na ng pambahay para makanood na tayo rito. Dali. Joy Joy, sure ka bang ayaw mong humiram ng ibang damit sa akin? Hindi nga, okay lang ako. May problema ka ba sa damit ko? Baka lang kasi kabagin ka. Baka hindi ka komportable. Ito na ang pinaka-komportableng damit ko. Kung pwede nga lang tong gamitin sa mall eh. Baka pinangrampa ko na talaga. Huwag ka na mag-alala sa suot ni Joy Joy. Asikasuhin mo na lang ang sarili mo para makanood na tayo. True! Saka Kathy, okay lang ba kung kami ni Papa ang magtabi habang nanunood? Kasi maingay kami pag nanunood eh. Baka maistorbo ka. Ayos lang naman. Madikit lang kasi itong si Joy Joy sa akin kapag nanonood ng TV. Lalo kapag sa sinihan at horror pa ang pinapanood. Naku, iba ang dikit nito sa akin. Kumakandong pa nga ako kay Papa kasi lagi ako natatakot eh. Kumakando? Nakasanayan na naming dalawa yun. Kumakandong siya sa akin lalo kapag nangangalay na yung likuran niya. Lagi kasi sumasakit ang likod nitong dalaga ko eh. Kumakandong kahit ganyan ang suot niya? Oo, wala namang masama. Nakadamit naman si Papa ng maayos. Pero ikaw… Alam mo ikaw, mukhang may problema ka sa suot ko. Huwag mo na nga akong plastikin, sabihin mo na. Medyo nabigla lang kasi ako. Hindi kasi ako sanay makakita nung, alam mo na, nung babaeng naka-nighties. Medyo conservative kasi ako eh. Ikaw? Conservative? Hindi ka naman ganun eh. Ganun ako, no? Baka hindi lang halata. O sige na nga, naniniwala na ako. Papa, Ano yun anak? sumasakit na naman yung likod ko. Kakandong ka na? Opo, please. Bigla na lamang kumandong si Joy Joy kay Bert. Natulala na lamang ako sa mga nangyari. Nagmadali akong pumunta sa kwarto hindi para magbihis kundi para magpakalma ng sarili ko. Naiinis ako sa ginagawa nila pero mas naiinis ako dahil wala naman akong magawa para pigilan sila, Papa Dudut. Parang ang helpless ko sa sitwasyon na yon. Gustuhin ko mang magsalita, natatakot ako dahil baka ma-offend ko sila. Noong sinubukan ko nga na magpasimple pero kamuntik nang magalit itong si Joy Joy. Doon ako natakot, Papa Dudut. Lalo na noong parang kinampihan ni Bert ang anak niya. Sino ang magiging kakampi ko kung ganon? Wala akong maisip na mapagsabihan ang sitwasyon ko. Papa Dudut, natatakot ako na baka may magsabi sa akin na masyado lamang akong malisyosa.
Baka ako lang ang nakakakita ng hindi maganda sa mga nangyayari. Baka nga kailangan ko ring mag-adjust. Sa pagdaan pa ng mga araw ay sinubukan kong sanayin ang sarili ko sa mga nakikita ko sa kanila. Kapag hindi ko na kinaya ay pumipikit na lamang ako o di naman kaya ay gagawa ako ng dahilan para makaiwas sa kanila. Napapadalas pa naman ang punta ni Joy Joy sa bahay ni Bert. Natuwa na raw kasi siya sa akin kaya gusto niyang makasama kami lagi ng papa niya. Kung alam lang niya na hindi kami parehas ng nararamdaman. Lagi na lang akong naiilang sa tuwing andon siya. Lagi akong kinakabahan na may makikita pa akong sobra sa ginagawa nila. At hindi nga ako nagkamali, Papa Dudut. Nagkatotoo nga ang aking iniisip. Isang gabi, sinurpresa ko si Bert para sa monthsary namin. Sinabi ko sa kanya noong una na hindi ako makakapunta sa bahay niya pero pupunta pa rin ako. May dala akong cake at regalo para sa kanya. Pero isang malaking sorpresa para sa kanya ay hindi pala kundi ako pala ang masosorpresa sa mga makikita ko. Happy monthsary! Kathy, akala ko hindi ka pupunta. Gusto kitang sorpresahin eh. Happy monthsary! Ikaw talaga. Sana nagsabi ka. Di hindi na yung surprise. Bumili pala ako ng cake at saka… Kathy! Sabi ni Papa hindi ka raw pupunta rito sa bahay. Kasi bala ko lang naman siyang sorpresahin kaya nagpanggap akong hindi pupunta. Mukha namang na-surprise si Papa, maski na ako. Kahit ako na sorpresa sa'yo eh. Bakit ka naman na-surpresa? Palagi naman akong andito sa bahay ni Papa. Nasurpresa ako sa suot mo. Ha? May mali ba sa suot ko? Wala namang problema. Nakapanty at bra lang kasi siya. Sabi ko naman sa'yo, mabilis mainitan at pagpawisan to si Joy Joy. May aircon naman, di ba? Hindi effective yan sa akin. Di ba, Papa? Kahit combo pa ng electric fan at aircon, may initan pa rin niyang si Joy Joy. Tingnan mo sa susunod para maniwala ka. Buti nga naabutan mo pa akong nakabra ngayon eh. Madalas kasi. Hindi siya nagbabra? Ba't pa ba ako nagtaka? Uy, may dala kang cake! Ano flavor to, Kathy? Mocha. Uy, paborito ko to. Pa, subukan mo ko ha. Sige, ikaw pa ba? Kuha ka na rin ng platito at panghiwa. Teka, punta na ako ng kusina. Bert, kailangan nating mag-usap. Para saan? Kain muna tayo. Hindi na ako kakain. Sa inyo na lang ni Joy Joy ang cake na to. May problema ba? Hindi ba halata? Ano bang problema? Kayo ng anak mo. Hindi mo ba nakikita kung gaano kasagwa yung mga ginagawa nyo? Anong masagwa? Excited na akong lantakan tong cake. Papa, kandungin mo ko please. Masakit na naman tong likod ko eh. Teka lang muna, Joy Joy ha. Nag-uusap pa kami ni Kathy. Wala na tayong dapat pag-usapan. Pakinggan nyo kung paano kayo mag-usap ng anak mo para maintindihan mo kung bakit ako ganito. Teka, ano bang nangyayari? Pumunta lang ako ng kusina tas nag-aaway na kayo bigla? Ikaw, Joy Joy, kasali ka sa problema. Bakit ba kasi ganyan ka manamit sa tuwing nandito ka sa bahay ng papa mo? Kasi bahay naman to ni Papa ko at isusuot ko kung anong gusto ko. Dalaga ka na! 30 ka na! Ilugar mo naman ang pananamit mo. Hindi pwedeng naka-brat panty ka lang tapos kakandong ka sa tatay mo. Ano yun? Tapos lagi kayo naghahalikan sa labi? Malisyosa lang ba ako o mali na yung ginagawa nyo? Malisyosa ka lang. Walang mali sa ginagawa namin ng anak ko. Ito na ang nakasanayan namin bago ka pa dumating. Huwag naman sanang marumi ang isip mo, Kathy. Gusto pa naman kita para kay Papa. Thank you na lang, pero hindi ko na kaya tong ginagawa nyo. Sa inyo na tong cake. Mag-enjoy kayong kumain habang magkakandong. Sa sobrang inis ko ay nagmadali na akong umalis. Nanginginig ako naglakad palabas ng bahay. Hinabol ako kaagad ni Bert at pinigilan niya akong umalis at gusto niya akong kausapin. Sinubukan ko naman siyang pakinggan pero nilalabanan pa rin niya na wala silang ginagawang masama ni Joy Joy.
Doon ako napundi. Nag-book na ako kaagad ng masasakyan para makaalis na. Sinabi ko sa kanya bago ako sumakay ng sasakyan na mag-cool off muna kaming dalawa. Gusto kong mag-isip-isip kung tama pa ba na makipagrelasyon sa kanya dahil hindi ako komportable sa kanila ng anak niya. Wala naman na siyang nagawa kung hindi ang pumayag. Hinayaan na rin niya akong makaalis. Sa loob ng sasakyan ay doon ko ipinagpatuloy ang pag-iyak. Nang makauwi ako ng bahay ay hindi pa rin natapos ang sama ng loob ko. Nagkulong ako sa kwarto para umiyak ng umiyak. Pagkatapos noon ay nakatanggap ako ng text mula kay Bert. Sinasabi niya sa akin na bibigyan niya ako ng space. Umaasa pa rin daw siya na magkakaayos kami dahil mahal niya ako. Hindi raw niya kayang mawala ako. Lumambot ang puso ko sa sinabi niya. Kaya naman sinubukan ko siyang kausapin para ipaunawa ang maling napapansin ko sa kanilang mag-ama. Pero tulad ng dati, sarado pa rin ang isip niya tungkol doon. Kaya wala akong nagawa kundi ang itigil ang pag-uusap namin at sinimulan ko nang iwasan silang mag-ama habang pinag-iisipan kung tama pa ba na magstay ako sa buhay niya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi na nga muling nagparamdam sa akin si Bert. Nirespeto niya ang kagustuhan ko na makapag-isa muna. Pero nami-miss ko siya. Hindi siya matanggal sa isipan ko at in love talaga ako kay Bert. Pero hindi ko naman pwedeng gamitin ang pagmamahal na yon para lamang magstay kung hindi naman ako komportable sa nangyayari sa relasyon namin. Tiniis ko na huwag magparamdam sa kanya. Kahit panayang check ko kung nag-message na ba siya o kung nag-like man lang ba siya ng status ko. Napadalas nga ang pag-post ko sa Facebook para lamang makita kung magre-react pa rin siya pero bigo ako noon. Kahit i-view ang my day ko ay wala pa rin. Kaya ang ginawa ko na lamang ay dine-activate ko na lamang ang Facebook ko para wala akong makita tungkol sa kanya. Nagpaka-busy na lamang ako sa trabaho para makalimutan siya. Pero hindi naging effective. Kapag busy ako sa trabaho ay mas lalo ko siyang naiisip. Hindi na ako makatulog ng maayos dahil nasanay na akong kayakap at katabi siya. Kaya naman niluno ko na ang pride ko at minessage ko na siya, Papa Dudut. Mabilis naman niya ako nireplyan at sinabi ko sa kanya na puntahan niya ako sa kondo para makapag-usap kami. Mabilis pa sa 4:00 ang pagdating niya. Nanginginig akong pinagmasdan siya at na-miss ko talaga siya. At naramdaman ko namang ganon din siya sa akin. Niyakap niya ako at hindi ko naman pinagkait sa kanya ang isang yakap pabalik. Alam kong hirap talaga akong tiisin siya dahil mahal na mahal ko siya. Kaya sinubukan kong i-communicate sa kanya ang nararamdaman ko sa relasyon nilang mag-ama, Papa Dudut. Namiss talaga kita. Mabutit naisipan mo nang makipag-usap sa akin. Namiss mo ba ako? Namiss kita, pero Pwede kayang wag na tayong mag-away. Okay na sana to. hindi na tayo mag-aaway basta mapag-usapan lang natin yung tungkol sa inyo ni Joy Joy. Baka mas lalo lang tayong magkagulo eh. Pwede bang kalimutan na lang natin yun? Hindi ko pwedeng kalimutan yon. Sana pala, hindi mo na lang ako pinapunta rito. Kung hindi ka pa pala okay tungkol doon. Kaya nga kita pinapunta dito para maging okay na tayo. Kailangan lang nating pag-usapang dalawa yon para matapos na. Masyado lang kasing marumi ang isip mo. Hindi marumi ang isip ko. Kahit sinong iharap mo, ganun din ang mararamdaman. Nakakailang. Hindi komportabling tingnan. Ganun lang kami ng anak ko. Kasalanan ba namin kung close kami? Masyado kayong close. Wala namang masama ron. Anong gusto mo? Maging cold at pabaya akong ama sa kanya tulad ng iba? Hindi mo kasi maintindihan yung sinasabi ko eh. Sobra kayang laswa yung nakikita ko sa inyong dalawa. Naghahalikan kayo sa labi. Hindi lang tuwing aalis siya o darating ha.
Basta kapag masaya kayo o kahit walang ginagawa, bigla na lang kayong maghahalikan. Para kayong magkarelasyon eh. Halik ng isang ama lang yun. Pwede naman sa pisngi na lang o kaya naman sa noo. Kathy naman. Huwag mo rin akong simulan sa pagsusot niya ng brat panty sa bahay mo habang nakakandong sa'yo. Minsan nga naka-nighties lang eh. Sige, sa susunod sasabihan ko siya na sa tuwing pupunta siya sa bahay ko, huwag siyang kakandong sa akin. Ugaliin nyo na maglagay ng limitasyon sa pagiging close nyo. Sobra ka naman, Kathy. Anak ko yun eh. Nasanay na kami sa ganun. At wala naman kaming nasasaktang ibang tao sa ginagawa namin. Anong tawag mo sa akin? Hindi man ako nasasaktan sa ginagawa nyo pero naiilang talaga ako eh. Hindi ko alam kung bakit hindi mo yun makita. Kasi wala naman ako nakikitang masama. Baka nga nagsiselos ka lang kasi sobrang close kami ni Joy Joy. Baka pakiramdam mo, nawawala na ako ng oras sa'yo. Ha? Bakit ko naman pagseselosa ng anak mo? Hindi lang ako komportable sa pinapakita nyo sa akin kapag nakaharap ako sa inyo. Ay, nako. Parang wala namang mananalo sa usapang ito. Ay wala talaga. Hanggat hindi mo nakikita kung ano yung point ko. Bert, sabihin mo nga sa akin, ano pa ba yung madalas nyong ginagawang mag-ama para ipakita yung closeness nyo sa isa't isa? Mga normal na bagay lang. Anong normal na bagay? Tabi kami matulog. Nakapanty at bra na naman ba siya? Sabi ko naman sa'yo, mabilis siyang mainitan eh. Ay naku, ano pa? Ayoko na magsabi, baka magalit ka na naman. Eh mas magagalit ako kapag hindi ka nagsabi. Ay, sabay kaming maligo. Nang nakahubad kayong pareho? Malamang, may maliligo bang nakapantalon at t-shirt? Papadudot na irita ako sa pamimiloso po ni Bert. Pero wala nang mas nakapagpairita sa akin nang malaman ko kung ano pa ang ginagawa nilang dalawa. Bakit hindi nila makitang mali yung mga nakasanayan nila? Dalaga na ang anak ni Bert pero kung umasta siya akala mo ay sanggol lamang ang anak niya. Halos kilabutan ako sa mga sinabi ni Bert, Papadudot. Kasama mong matulog ang anak mo nang nakahubad? Kasama pang maligo ng nakahubad? Paano sila nagiging bulag sa mga ginagawa nila? Wala bang ibang taong nagsasabi sa kanila na may mali na? Ang dami kong tanong noon pero dahil sa galit ko ay mas pinili ko na lamang na paalisin si Bert. Baka kung ano pa ang maidagdag niya na makapagpawala ng respeto ko sa kanya. Hindi ko na kinaya. Minessage ko siya at sinabing tapos na kaming dalawa, Papadudot. Hindi naman niya ako nireplyan. Mabuti na rin yon para mamatay na yung natitirang pag-asa sa puso ko na magiging maayos pa kaming dalawa. Panayang iyak ko habang nag-move on. Yun marahil ang pinakamasakit na breakup sa akin. Hindi kasi ako ready na magkahiwalay kami ni Bert. Pero kailangan kong gawin dahil hindi ko na kayang tanggapin yung nakikita ko sa kanilang mag-ama. Hindi na siya nagparamdam pa ulit sa paglipas ng buwan. Hanggang isang araw ay nagulat na lamang ako sa isang bisitang dumating sa bahay ko. Si Joy Joy. Kumatok ito sa pinto at nang buksan ko ay nakita ko ang malungkot na mukha ni Joy Joy. Hindi ko alam kung paano siya haharapin. Naiilang ako sa kanya pero gusto kong pakinggan kung ano man ang gusto niyang sabihin, Papadudot. Anong ginagawa mo dito? Makikipag-usap sana sa'yo. Pasok ka. Inutusan ka ba ng papa mo na pumunta dito? Hindi, nagkusa ako. Tungkol saan naman ang pag-uusapan natin? Alam mo na kung ano. Hindi naman na kailangan. Hiwalay na kami ng tatay mo eh. Wala na ring sense para pag-usapan pa yon. Alam kong mahal niyo pa ang isa't isa. Lalo na si Papa. Kung alam mo lang kung gaano kalungkot si Papa ngayon. Kasalanan naman niya. Hindi niya ako pinakinggan eh. Pinakinggan ka naman namin. Kaya lang, kami ang hindi mo maintindihan. Ako nga tong hindi niyo maintindihan eh.
Wala bang nagsasabi sa inyo na nakakailang ang mga ginagawa nyo? Wala naman kaming natatapakang ibang tao. Yung tanong ko ang sagutin mo. Wala bang pumupuna sa ginagawa nyong mag-ama? Meron, pero… So hindi lang pala ako, no? Pero pinaramdam nyo sa akin na ako lang tong malisyosa. Kasi hindi naman big deal sa amin eh. Ewan ko ba sa ibang tao kung bakit hindi sila maging open-minded? Ang hirap maging open-minded sa ginagawa nyo, Joy. Parehas mo rin pala yung mga niligawan at naging ex ni Papa eh. Akala ko pa naman iba ka sa lahat. So marami pala kaming kontra sa ginagawa nyo ng tatay mo. Kasi makikitid ang utak nyo. Ay naku, Joy, makinig ka. Hindi ako kontra sa pagiging malapit nyo sa isa't isa ng tatay mo. Pero sana sa edad mo, dapat alam mo na kung ano yung mga bagay na hindi mo ginagawa kasama siya eh. Hindi ka na pwedeng naka-bra at panty lang habang kumakandong sa kanya. Wala na rin sanang halikan sa labi na maganap. Bumeso ka na lang tulad ng ibang mga anak. Sa ganun ako pinalaki ni Papa eh. Kaya nga sinasabi ko sa'yo na mali ang tatay mo na ipagpatuloy pa kung ano yung ginagawa nyo noon. Kahit yung pagtulog na nakahubad ka katabi siya. Sinong hindi magtataas ng kilay kapag nalaman nilang ginagawa nyo yung ganon? Parehas mo talaga ang mga ex ni Papa. Pinagseselosa nila ako dahil sobrang close naming dalawa. Hindi na selos yung nararamdaman nila. Namin. Hindi na kami komportable. Ang nanay mo ba, alam ba niya yung ginagawa nyo? Hindi naman siya nagtatanong eh. O subukan mo sabihin sa kanya para magkaalaman na. Baka hindi ka na niya ulit papuntahin sa tatay mo kapag nalaman niya yan. Open-minded ang nanay ko. Kaya alam kong wala lang sa kanya to kapag sinabi ko sa kanya. Okay, sige. Hindi na ako lalaban kasi buhay niyo naman yan eh. At saka, tapos na rin kami ng tatay mo. Good luck na lang sa next na stepmother mo kung payag siya sa mga inaakto niyo. Pero Kathy, ikaw na kasi ang gusto ko para kay Papa. Kahit may hindi tayo pinagkakaunawaan, alam kong ikaw yung dapat para kay Papa. Saka alam kong mahal na mahal ka rin niya. Sa'yo ko lang siya nakitang ganun kasaya eh. O so, anong punto mo? Baka naman pwede mo nang isang tabi yung pagkailang mo sa ginagawa namin ni Papa. Tapos balikan mo na siya. Naaawa na kasi ako sa kanya eh. Please, Kathy. Please. Nangingilid ang mga luha ni Joy habang pinapakiusapan akong balikan si Bert. Aminado akong naapektuhan ako sa huling sinabi niya. Nakaramdam ako ng kurot, mas lalo namang nag-ingay ang puso ko. Isinasagawa na naman nitong sinisigaw na naman itong muli si Bert. Bigla ko namang na-miss si Bert, Papa Dudut. Pinalis ko muna si Joy para makapag-isip-isip ako bago siya tuluyang lumabas ng pintuan. Hinawakan pa nito ang kamay ko at nagmakaawa na huwag ko raw iwan ang tatay niya. Hindi raw niya kayang makitang lugmok sa kalungkutan ng tatay niya. Doon ko naramdaman kung gaano niya kamahal si Bert. Tumango na lamang ako at sinabing kami na lang ng tatay niya ang mag-uusap sa dapat na gawin. Pagkatapos noon ay nagmadali akong isarado ang pintuan at doon ako napasantad. Para ako nanghina sa naging usapan namin. Ilang araw na akong naguguluhan sa dapat kong gawin, Papa Dudut. Mahal na mahal ko po si Bert. Wala na akong ibang lalaki na nakikitang makakasama kung hindi siya. Kaya lang ay hindi ko talaga matanggap ang ginagawa nilang mag-ama. Sinubukan ko namang sabihin yon sa kanila pero mukhang hindi nila babaguhin ang nakasanayan nila. Kasi hanggang sa dulo ay pinapakita nilang walang mali sa ginagawa nila. Ano po ba sa tingin ninyo ang dapat kong gawin? Wala na akong ibang problema kay Bert maliban nga roon sa kakaibang closeness nilang mag-ama. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko at sana'y matulungan niyo ako. Isa po akong masugid na tagapakinig ng inyong #1 radio station sa Barangay LS 97.1, lalo na ang inyong programang Barangay Love Stories. Makakaasa kayo sa patuloy na pagsuporta ko bilang pasasalamat sa pagbahagi ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kathy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya?
Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Barangay LS 97.1 Number 1. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa mundong puno ng mapanghusga, hindi madaling ipakilala kung sino ka nga talaga. Ngunit sa kabila nito ay may mga tao pa rin na tanggap ka at sila ang magiging sandata mo sa bawat segundo ng iyong pakikibaka. Ikaw kabarangay, ano ang sinakripisyo mo para maging katanggap-tanggap ka sa paningin ng iba? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon dito sa Barangay Love Stories. May kaibigan kasi ako na nag-share ng kwentong napakinggan niya sa Facebook page ninyo na Barangay LS 97.1 na sobrang nakarelate ako. Kaya naman na-inspire din po ako na mag-share ng kwento sa inyo. Papa Dudut, bakla po ako. At yon ang nais kong ikwento sa inyo ngayon. Kung bakit, hindi lang ako basta isang bakla. Nero po ang pangalan ko, 39 years old na sa ngayon. Nagpasya po ako na hindi na lamang banggitin ang eksaktong lugar pero yung probinsya po namin ay nandito lamang sa Central Luzon. Elementary pa lamang ako nang maulila sa tatay ko, Papa Dudut. Si nanay naman ay hindi na nakapag-asawa pa. Nadisgrasya noon sa factory ang tatay ko na naging sanhi ng pagkawala niya kaya hindi na ako nasundan pa. Sa madaling salita ay nag-iisang anak lamang ako, Papa Dudut. Pero kahit na ganoon ay naging masaya naman kaming mag-ina. Masasabi ko kasing devoted siya sa akin, Papa Dudut. Kaso nga lang, may konting kirot pa rin sa puso ko kapag nakikita ko siya noong nagbebenta ng kakanin mula umaga hanggang gabi. Tapos pagdating ng gabi ay gagawa siya ulit ng pangtinda niya para sa susunod na araw. Hindi naman talaga pang drama-rama sa umaga, hapon o gabi ang kwento ng buhay ko. Dahil pinilit ng nanay ko na maging masaya ang pananaw namin sa buhay. At bukod pa roon ay siya mismo ang nagsasabi sa akin na bakla ako. Hinding-hindi ko makakalimutan ang sabihin niya sa akin yon. Kumakain kasi kami noon sa labas para i-celebrate ang graduation ko noong high school. Nakapagtabi kasi siya noon kahit konti. Kahit maliit lang ang kinikita niya ay nagawa pa niyang paghandaan yon. Doon na nga po kami nagkaroon ng marami-raming kwentuhan. Sa pag-uusap namin yon ng nanay ko ay sinabi niya na tanggap niya ako kahit na ano pa ako. Kaya naman hindi na rin ako natakot noon na aminin sa kanya ang katotohanan. Bago kasi yon ay nagpapanggap lang ako kay nanay na may gusto akong ligawan na babae. Itago na lang natin siya sa pangalang Rana. Anak siya ng pinagkakautangan namin at sa totoo lang, kaya ko lang naman gustong ligawan si Rana ay dahil sa pagkakautang namin sa tatay niya. At yung sinasabi ng tatay niya na bagay kami. Hindi ko po talaga mahanap kung saan banda dahil kung tutuusin, mas babae at mas marunong pa akong mag-ayos ng sarili kesa kay Rana, Papa Dudut. Kagagawa lang. Bili na kayo. Ma, gusto mo ako na lang taga-sigaw mo? Bakit? Handa ka na bang lumadlad sa pagiging Becky mo? Sino naman may sabi na magboboses bakla ako?
Ikaw talaga. Kapag ako lang ang kasama mo, di mo kailangan magpanggap. Pinapahirapan mo pa sarili mo sa pagtitigas-tigasan eh. Sa bahay, ako po si Bria, ma. Pero pagdating dito sa labas, ako si Nero. Kakabagan ako sa yung bata ka. Yung boses mo, parang galing pa sa ilalim ng lupa. Bata? Correction po, ma. Dalaga na ako. May monthly period na nga ako eh. Magtigil ka nga. Sumasakit na tiyan ko sa kakatawa sa'yo. Mabuti pa, magtinda ka na lang. Sige na nga. Buti na lang, wala pa akong racket ngayon. Alam mo nak, hindi mo naman kailangang rumakit. Sapat nang may trabaho ka. Hindi pa naman tayo nagigipit ng sobra para maghanap ka pa ng kung ano-anong racket. Ma, maluho po ako, kaya kailangan ko yun. Paano na lang yung pampakinis ko ng muka? Ikaw kasi, ang dami-dami mong pinaglalagay dyan sa mukha mo. Siyempre, ma. Importante yun. Kung di ko yung ginagawa, wala nang magiging pagkakaiba tong mukha ko sa rough road papunta sa sitio natin. O siya, sige na. Alam ko naman na gusto mo lang maging maganda. Kaso natatakpan pa ng panlalaki mong pormahan. No choice, ma. Saka na lang po ako mag-out pag alam na rin ng mga kaibigan ko. Bukod po kasi sa inyo, sila ang dapat na unang makaalam. Tama ka naman dyan. Tsaka kaibigan mo naman yung mga yun. Sigurado ako na maiintindihan ka nila at susuportahan ka sa kung sino ka talaga. Ay, sana nga po, ma. Sana katulad mo sila para di na ako mahirapan magsabi. Sus, nararamdaman ko, nak. Matatanggap ka nila. Basta ba wag mo nang patagalin yan eh. Mas maganda kasi na masabi mo yung totoo ng mas maaga. Alam ko naman po yun. Medyo kinakabahan lang ako ng konti kasi alam nyo na, matagal ko nang alam sa sarili ko na bakla ako eh, pero nagpapanggap akong lalaki pagkasama ko sila. Ano na lang kaya iisipin ng mga yun? Lalo na si Sev. Alam ko iniisip mo na baka mandiri sila sa'yo. Kasi sa buong panahon na magkakasama kayo, posibleng pinagpapantasyahan mo na mga katawan nila, ganon ba? Parang ganun na nga, ma. Eh di ba't bakla rin naman yung isa niyong kaibigan, si Paul? O natanggap naman siya ni Sev, di ba? Ikaw pa kaya? Ewan ko po ba, ma? Hindi ko talaga maiwasang mag-overthink eh. Hay nako, sa isip mo lang naman yan. Ay, teka, di ba may pupuntahan kang party? Birthday nung si... Ano na nga bang pangalan ng kapatid ni Sev? Kira po. Ay oo, yun nga. Naku, napakagandang bata nun. Sigurado ko maraming manliligaw yun. Mukhang marami nga, ma. Kung straight nga lang akong lalaki, baka niligawan ko na yun. Kaya ayun, binabakura na ni Sev. Protective na kuya. Eh kahit naman ako, kung ako nanay ni Kira, kahit sa langaw, di ko siya padadapuan. Ganun. Porke tunay na babae. Sige ma, magpalit ka na ng anak. Ay sus, nagtampo naman agad. Huwag ka nga dyan. Alam mo naman na ikaw lang ang nag-iisang dalaga ko. Talaga? Oo nga. Kung mahal kita nung di ka pa umaamin, mas lalo kitang minahal nung inamin mo sa akin na bakla ka, nak. Kahit ano pa maging gender mo, pwedeng magbago ang itsura mo, pananamit at pananalita, pero kahit kailan, hindi magbabago na anak kita. Papadudot kahit nakahinga ng maluwag at masaya na rin akong malaman ng nanay ko na bakla ako. Pakiramdam ko ay meron pa ring kulang. Hindi ko pa kasi nasasabi sa mga kaibigan ko ang tungkol doon. 3 kami sa barkadahan, 4 kung isasama sa bilang yung kapatid ni Sev na si Kira. Napalapit na rin kasi siya sa akin, papadudot. Kaedad ko si Sev at dahil pareho kami noon na masipag mag-aral, consistent honor student kami mula elementary sa isang public school. Si Sev yung tipo ng tao na totoong maginoo at magalang. Si Paul naman yung ampon namin ni Sev. Mas bata siya sa amin pero dahil matalino talaga, accelerated siya noon. Lagi siyang napagdidiskitahan ng mga bully. Bukod kasi sa mas matalino siya kesa sa karamihan ay medyo malambot din siya kung kumilos at magsalita noon paman, papadudot. High school pa lamang kami ay sinasabi na niyang mas pinili niyang maging straight dahil sa mga stricto niyang mga magulang. Tinanggap naman namin siya pero
Hindi ko pa rin napigilang makaramdam ng kalungkutan. Mabuti na lamang at lagi nakasuporta sa akin ng nanay ko na bukod sa para ko ng best friend ay masasabi ko ring Mother of the Year sa sobrang pagiging supportive. Kahit na kasi 58 anyos na ang edad niya ay nasasabayan pa rin niya ako sa mga trip ko sa buhay. Nang sumapit ang birthday ni Kira ay hindi ko inaasahan na yun mismo ang araw na magkakaalaman kaming magkakaibigan. Ayoko pa sanang aminin sa kanila na bakla ako dahil bukod sa hindi ko alam kung papaano mag-react, si Sev ay relihiyoso rin siya tulad ni Paul. Hindi naman kasi ako tulad ni Paul na kahit nag-out na sa amin pinaninindigan pa rin ang pagiging lalaki. Tuwing kami ang kasama niya ay boses bakla siya. Pero kapag magulang na niya ang kaharap niya, siya pa rin yung Paul na lalaking lalaki ang datingan. Pakiramdam ko po noon, Papa Dudut, ay oras na may iba pang makaalam ay hindi ko na yon kakayaning itago pa. Isang gabi, 3 kaming nasa party ng isa naming kaibigan, late dumating si Rana sa venue. Tapos, doon na nagsimula ang topic ng kwentuhan. Uy, Nero. Si Rana oh. Mukhang kadarating lang. Nakikita ko, may mga mata rin naman ako. Mukhang ang sama ng gabi mo ah. Nakaka-bad trip kasi. Ayoko na nga nirereto sa akin yung si Rana eh. Labo mo ha. Samantalang dati, kating-kati ka na ligawan yun. Anyari? Sa tingin nyo, mukha ba talaga magugustuhan ko yun? Oh, ba't parang tumaas na yata standards mo sa babae? Oo nga. Galit pa rin ba sa'yo yun? Mukhang hindi naman siya galit sa akin. Nginitian niya ako nung nag-abot ako ng hulog namin sa utang eh. Tsaka pagkakaalam ko, may boyfriend ng afam yan. Dadalhin na nga araw siya sa Switzerland eh. Teka nga, tama ba narinig ko? Afam? Oo, afam. Bakit? Bakla ka ba? Huh? Sa mga bakla ko kasi madalas naririnig yung afam-afam na yan. Pero seryoso ah, kung pinatulan mo lang sana si Rana, wala na sana kayong utang sa tatay nun. Ikaw naman kasi, masyado kang pihikan. Ano ba talaga gusto mo sa babae? Pareho kayo ng gusto. Pinagsasasabi mo dyan, Paul. Joke lang. Pero ang gwapo naman kasi ni Nero para kay Rana. Wala naman yan sa itsura ng tao, kung gwapo man o maganda. Sus, nagsalita. Para namang walang nasabi sa akin si Kira. May nireject ka raw sa school dati. Gwapo naman yun. Paanong gwapo? Gwapo na tomboy o lalaki? Sev, okay ka lang ba? Parang kinamot na puwet mukha mo ha. Pulang-pula oh. Alam mo, buwisit ka talaga no? Si Nero yung pinag-uusapan natin, di ba? Pwede rin naman na ikaw muna yung pag-usapan tapos ako. Alam nyo, ang papangit nyo kabanding. Mas pangit ka banding yung baklang nagpapanggap na straight. Kesa naman sa mga baklang di makapag-out. Eto na nga. Sinasabi ko na nga ba eh. Sabay pa talaga kayo ha. Huwag na kayong mahiya. Ayaw nyo yun. Same-same lang naman pala tayong tatlo. Sabi nga, birds of the same fabulous feather flock together. Pero, dito pwede malaman ng tatay ko. Mauna na ako. Baklang yun? Iniwan talaga tayo? Ay, hayaan mo na. Hindi naman natin siya pwedeng pilitin na magpakabakla eh. Tsaka alam natin pareho na malilintikan siya ng sobra sa parents niya pag nagkataon. Paano pa kaya yung sakin? Religious yung pamilya namin. Kaya di rin ako pwedeng mag-out sa kanila. Buti ka pa nga, di mo kailangang magpanggap sa harap ng nanay mo. For sure, tanggap na tanggap ka ni Tita Nerissa. Correct! Tapos, ngayong alam nyo na rin, malayang-malaya na ako magpakabakla! Buiset, di talaga ako sanay na ganyang kakalambot. Parang kanina lang, lalaking-lalaki ka pa. Tapos ngayon, pak! Magdalena! Yak! Magdalena? Apakaluma ng reference ah. Ano palang itatawag ko sa'yo? Well,
gusto ko pa rin naman yung Nero. Pero pag gusto ko magpaka-girl, you can call me Bria. As in, B-R-I-A, Bria. Baklang to? Kilig na kilig sa pangalan? Hindi naman, no. Sobrang saya ko lang. Pero, mas masaya sana kung tayong tatlo yung mag-out. No? Oh, ba't bigla ka naman naubod dyan? Wala. Nangati lang lalamunan ko. Nga pala, di na rin ako magtatagal dito ha. Uuwi na rin ako maya-maya. Ay, sabay na tayo. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Paul ay magdamag naman kaming nag-usap ni Sev sa phone call. Sinubukan kong pagaanin ang loob niya dahil alam kong hindi rin madali para sa kanya na aminin yung totoong katauhan niya. Pero sa kaloob-looban ko ay gano'n na lamang pinadali ng tadhana ang buhay ko. Si Sev na tagapagmana ng brusko niyang tatay ng kanilang barbershop ay bakla din pala. Akala ko pa naman noon ay pandidirihan niya ako oras na malaman niyang nagpapanggap lamang ako na tigasin at lalaking-lalaki kong kumilos. Pero sa huli ay mas lalo ko pang naintindihan kung bakit naging magkaibigan kami. Dahil yon, sa pagkakaintindihan namin kahit na hindi pa namin alam ang sekreto ng isa't isa. Kinalaunan ay nakatapos si Seth ng Business Management sa isang state university at haircutting naman sa TESDA. Si Paul naman ay naging civil engineer at ako naman ay nakapagtapos ng HRM. At mula sa pagiging crew sa isang restaurant ay naging branch manager. Nakoniporme kami kaya hindi ko naman naisip na pumorma. Pero paminsan-minsan ay naiinggit ako sa gayak noong mga babaeng taga-ad agency na kumakain sa branch namin. Minsan, naiisip ko na baka doon ako dapat mainggit sa mga baklang taga-ahensya dahil magara silang pumorma. Pero hindi. Sa mga babae talaga ako napapatingin noon. Magagaling kasi silang magdala ng damit at magaganda rin ang kanilang mga tindigan. Naisip ko tuloy noon na baka straight talaga ako. Pero para akong nasusuka tuwing naiisip ko na makikipagrelasyon ako sa isang tunay na babae ng mga panahong yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa halip na isipin ko yung tungkol sa gender identity namin, ay nag-focus na lamang ako sa pag-aalaga sa nanay ko, sa trabaho at sa mga kaibigan ko. Noong panahon ngayon kasi ay tanging si nanay lang at mga kaibigan ko ang nakakaalam. Pero may mga nakakapansin na rin ng pagbabago sa mga kilos ko. Pumasok na rin sa isipan ko na posible na rin akong ma-attract sa mga kapwa ko lalaki pero pinigilan ko po yun. Hindi ko yun pinagtuunan ng pansin dahil hindi pa ako ganong kahanda para lumantad. Pero nagbago ang lahat nang makilala ko si Stephen. 33 ako at 45 naman siya noong nagkakilala kami sa isang dating app. Madalas na kasi akong tumatambay sa dating app na yon mula noong umamin ako sa nanay ko, Papa Dudut. Dati ay sundalo si Stephen na nagretiro at nanirahan na dito sa Pilipinas. Itinakwil siya ng pamilya niya dahil kahit sa isa siyang matapang na sundalo at nanilbihan sa loob ng 2 dekada, ay hindi natanggap na mga ito nang umamin siya sa tunay na sexuality niya. Noong lumayo nga siya sa pamilya niya, dito na siya naisipang magstay sa Pilipinas dahil gusto raw niya yung klima rito. Dahil sa kanya ay natanggap ko na hindi pala ako bakla. Itinanim ko sa isipan ko noon na isa akong babae, Papa Dudut. Kumain ka ng marami. Parang nangangayayat ka na. Ma, ayoko pong tumaba. Sus, di ka naman tataba agad sa 1 cup rice na kakainin mo ngayon.
Ma, di nga po ako tataba sa 1 cup of rice na sinasabi nyo. Pero araw-araw mo naman po yan sinasabi sa akin. Eh di tataba rin ako. Ay teka, maiba ako. Di ba't nagkita na kayo kahapon nung boyfriend mong kano? Opo ma. Di ka man lang ba magkukwento? Baka naman magkaapo na lang ako bigla. Ma, mangyayari lang yun pag pinahiram mo sa akin yung ovaryo mo. Naku, bakit ba yung akin pa? E bulok na to. Ay, wag mong ibahin yung usapan. Anong nangyari sa date nyo? Okay naman po ma. Yung totoo nga, sobrang saya ko. As in. Halata nga. Kulang na nga lang maghugis puso yung mata mo eh. Pero gusto ko pa rin na mag-ingat ka ha. Huwag agad-agad ibibigay yung buong tiwala. Lalo na kahapon pa lang kayo nagkita. Ma, alam mo, huwag kang mag-alala kasi sobrang gentleman niya. Siya lang nagparamdam sa akin na hindi ako bakla. Ganun, yung para akong tunay na babae. Anak, sigurado ka na ba talaga dyan sa boyfriend mo na yan? Baka naman sa una lang sweet sa'yo yung Stephen na yon, tapos sa susunod abusuhin ka na. Hala, ma, nakakaloka ka. Mas mukha pa nga akong mang-aabuso kaysa sa kanya eh. Ilang taon na nga uli siya? 45. May anak na ba yon? Wala po, solo lang po siya sa buhay. Nakwento mo nga. Bakit naman kasi ganun yung pamilya niya? Porke nag-out na siya takwil agad? Ganun po talaga ma. Di po lahat itanggap yung mga katulad ko. Kaya nga po ang swerte-swerte ko kasi ikaw ang naging nanay ko. Ay sus! Napakadrama naman talaga ng dalaga ko. Hay nako, manaman eh. Arte mo, nak! O siya, kwento ka pa. Pagkatapos nyo mag-shopping, saan ka dinala ni Stephen? Kumain kami. Kumain lang pero halos mapunit na yung labi mo kakangiti. Yung totoo, saan pa kayo pumunta? Pagkatapos kumain, hinatid niya na ako. Yun lang? Wala na kayong ibang ginawa? Nakakahalata na ako sa iyo ma. Gusto ko lang malaman. Tsaka kung may iba pa man kayong gawin, wala naman ako magagawa dun Yung sa akin lang, di pa kayo ganun katagal kaya matuto ka sana maglagay ng limitasyon sa mga bagay-bagay. Ma, gets kita, promise. Pero huwag kayong mag-alala kasi wala pa namang nagaganap na ayaan sa motel. At sinabi mo ba talagang bata ka? Kunwari ka pa ma, yun din naman ang tinutumbok mo Oo na, sige na, yun na nga. Promise ma, wala po talaga. Pero ano? nag-kiss kami. Papadudot halos mamula ang buong braso ko sa kakakurot ni mama sa kalandian kong yon. Hindi ko kasi maitago yung kilig na nararamdaman ko tuwing si Stephen na yung pinag-uusapan. Nung nagkita kasi kami ay nag-ikot kami sa mall at magkahawa kamay pang pumasok sa isang butik ng mga pambabaeng damit. Yung mas nagpakilig pa noon sa akin ay wala kong nakita kahit kaunting pag-aalinlangan kay Stephen nang ipasukat niya yung mga blouse, skirt at dress na siya pa mismo yung pumili para sa akin. Pakiramdam ko ay napaka-espesyal ko ng araw na yon. Nung una ayokong pumayag na si Stephen ang magbayad ng lahat ng mga pinamili namin. Ayoko rin kasi noon na isipin niyang pera lang ang habol ko. Pero hindi naman daw niya naiisip yon. At para patas kaming dalawa ay nag-offer din ako sa kanya na ako naman ang gagastos sa susunod na lalabas kami. Mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa pagkatapos ng date na yon, Papa Dudut. Mas lalo rin naming minahal ang isa't isa. Tungkol naman sa akin, Papa Dudut, mas naging malinaw na sa sarili ko na hindi ako bakla dahil gusto ko nang maging babae. Yun na talaga ang tingin ko ng panahong yon. At gaya ng inaasahan ko ay sinuportahan pa rin ako ng nanay ko. Pabiro pa niyang sinuggest yung ipinangalan niya sa akin sa bahay nung unang beses niyang nalaman na bakla ako. Doon na talaga niya ako tinawag sa pangalang Bria. Ikinuwento ko rin kay Stephen yung naging usapan namin ng nanay ko at tawang-tawa naman siya doon. Pero hindi ko inaasahan yung huling tanong niya
na kung alam na raw ba ng mga kaibigan ko ang tungkol sa kagustuhan ko na maging isang babae. At tulad nung pagsasabi ko sa kanila na bakla ako ay natagalan din yon. Nagdesisyon ako na makipagkita sa kanila matapos ang 2 taon ng relasyon namin ni Stephen. Marami na rin kasi akong utang na kwento sa kanila noong panahong yon, Papa Dudut. Huy mga bakla, kumusta? Tagal natin di nagkita. Oo nga. Ikaw ha, ang laki na ng pinagbago mo. Mukha ka ng babae. Hay, anong mukhang babae? Babae talaga ako, no? Effort na effort nga ako sa pagme-makeup ko, oh. Halata nga. Tsaka yung braso mo, ang ganda. Hindi namumutok yung muscles. Sus, ano ka ba? Dati nang ganyan mga braso ko, di nyo lang napapansin kasi lagi ako naka-jacket. Lagi bang naka-jacket? Parang itong si Sev. Uy, ba't ang tahimik mo dyan? Pwede bang hinaan yung mga boses nyo? Lah, inaano ka ng boses namin, bakla? Oo nga, tayo-tayo lang naman magkausap dito. Baka kasi may makarinig na kakilala ng parents ko tapos sabihin, mga bakla kasama ko. O bakit? True naman ah. Tsaka di lang kami, no? Ikaw rin. Shh, ano ba? Huwag sabi maingay eh. Sus, takot na takot. Sige nga, pagmasdan mo nga yung mga tao dito sa restaurant kung mukha ba silang may pakialam sa atin. Oo nga naman. Busy rin lahat sa pagkakwentuhan, no? Kaya huwag ka ng KJ dyan. Sumali ka na lang sa usapan para mawala sa isip mo yung parents mo. No ka ba? Ngayon na lang kaya tayo nagkita-kita. Ay, sige na nga. Pero di ako magboboses bakla ah. Kayo na lang. Fine, sinabi mo eh. So, Nero, Bria, nagkita na nga kayo ng sugar duty mo? Oo, nung first meet namin, nagkita kami sa restaurant. At box, hindi lang siya basta kainan ha, pang mayaman. Sus, nakapagtataka pa ba yun? Yamanesa naman yung ginawa mo. Pagkakataon mo na yan para makaahon sa kahirapan, bakla. Sira, wala akong balak na perahan yun, no? Totoong gusto ko siya at mahal ko siya. We, kahit malaki agwat ng edad nyo? Bakit? Nagmamatter pa ba ang edad ngayon? Bakla, basta mahal nyo ang isa't isa, go for gold. Kaya ganun kami ng baby ko. Baby? Umayos ka nga. Tanda-tanda na nun tapos tatawagin mong baby. Alam mo kasi, Sev, lumabas ka na sa closet mo para hindi ka nagkakaganyan. Tinan mo ang bitter-bitter mo. Di ako bitter no. Di ko lang talaga magets kung bakit sa matanda mo pa naisipan makipagjowa. Pwede naman sa kaedad mo lang. Dami kayang gwapo dyan sa tabi-tabi. Hay nako, kung gwapo lang ang hanap mo, marami talaga dyan sa paligid. Pero yung lalaki na magmamahal ng totoo sa katulad ko at kaya kong irespeto, nabibilang lang yun sa daliri. Bonus na lang na paldo-paldo siya, no? Ay, oo na. Di naman ako mananalo sa'yo sa usapang to. So, kumusta nga first meeting nyo? Yun na nga. Tinawag niya ako na baby girl. Tapos, napaka-gentleman niya. Kung itrato niya ako, feeling ko, babaeng-babae ako. Ay, napakaswerte ko talaga kay Stephen. Ano pang ginawa nyo? Kumain lang talaga? After namin kumain, dinala niya ako sa mall. Nag-shopping kami. Oh, kala ko ba? Hoy, alam ko yung iniisip mo. Hindi ako nagpabili sa kanya. Ayoko nga tanggapin yung mga binili niya para sa akin kasi ayokong isipin niya na pera lang ang habol ko. Pero sabi niya, pwede naman daw na minsan, ako naman yung gagastos para sa aming dalawa. Sa bagay, afford mo rin naman gumastos tuwing lalabas kayo. Branch manager ba naman eh? Para kay Sira. Lah, nagpabebe. Porke out ka na. Lakas na ng loob mo magaganyan kahit nasa public place tayo ha. Bakit? Out ka na rin naman Takot ka lang sa parents mo. Kayo ni Sev. Ay, wag na natin sila pag-usapan. Pero Bax, seryoso ha? Happy ako for you. As in, sobra.
Buti ka pa nga kasi malaya mo nang mafe-feel at may papakita kung ano ka talaga. Samantalang ako, eto pa rin, nagtatago sa panlalaking polo shirt. Tapos tigas-tigasan pag nasa harap ng parents. Alam mo, kung gugustuhin mo lang talaga, kaya mo. Kayang-kaya mong ipaglaban yung kalayaan mo na maging totoo sa sarili mo para mailabas mo yung totoong ikaw. Papadudot, nalungkot ako para kay Paul dahil kahit gaano pa niya kagusto na maipakita kung sino talaga siya ay hindi niya yon magawa dahil sa takot niya sa mga magulang niya. Lahat ng yon ay kabaliktaran naman ng nanay ko, Papa Dudut. Kaya naman lalo kong naramdaman kung gaano ako kaswerte na kahit isa na lamang yung magulang na kasama ko ay sobra-sobra pa yung support at pagmamahal na natatanggap ko mula sa kanya. Sa pag-uusap namin yon ay bigo pa rin ako na masabi sa kanila yung plano ko tungkol sa kagustuhan ko na maging isa ng ganap na babae. Nakakapagbihis babae naman ako, nakakapag-makeup at hindi na rin nahihiyang ipakita yung pagiging malambot ko sa pagkilos. Pero pakiramdam ko noon ay may kulang pa rin sa pagkatao ko. Pakiramdam ko ay may kailangan pa akong gawin. Batid ko naman ang panahong yon na hindi na nakakagulat na may mga bakla na gustong maging transgender. At proud din sila na ipakita sa buong mundo yung malalaking pagbabago sa kanila. Kaya na-inspire din ako, Papa Dudut. Batid ko na marami ang tutol sa ganito at hindi pa rin kami lubusang tinatanggap ng iba. Pero sa ganong paraan kasi mas nararamdaman ko na babae talaga ako at hindi lang isang bakla. Doon ako mas nagiging masaya. Hindi ko naman nakalain na susuportahan din ni Stephen ang kagustuhan ko na maging transgender. Akala ko kasi hindi niya yon magugustuhan pero sa ginawa kong pagpapakatotoo sa kanya ay mas lalo pa niya akong minahal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na nga ako sa akin noon si Stephen na siya ang magpapagawa ng dibdib ko. Natuwa naman ako at hindi na yon tinanggihan pa. Pero nang maalala ko ulit yung mga kaibigan ko na sina Paul at Sev na wala pang alam sa plano kong yon ay nagkaroon na naman ako ng alinlangan na sabihin agad sa kanila yon. Ang kaso mas mahirap naman kung magugulat na lamang sila sa makikita nila. Sakaling makipagkita ulit ako sa kanilang dalawa. Siguro iniisip ng iba kung bakit gano'n na lamang kahalaga para sa akin yung magiging opinyon ng mga kaibigan ko. Pero gusto kong gawin yon. Gusto kong ipaalam sa kanila yung magiging pagbabago ko dahil isa sila sa mga pinanghuhugutan ko ng lakas ng loob. Para ko na kasi silang mga kapatid. Papadudot, nag-decide ako na makipagkitang muli sa kanila para makipag-usap. Pero sa pagkakataong yon ay hindi na kami kumain pa sa labas. Nagpahanda na lamang ako kay mama ng pagkain para doon na lamang kami sa bahay mag-usap-usap. Wala namang problema yon sa nanay ko dahil matagal na rin niyang kilala sina Paul at si Sev at parang anak na rin ang turing niya sa kanila. Excited ako na sabihin sa kanila na magkakadibdib na ako, Papa Dudut. Nak, andyan na yata ang mga bisita mo. Ako na po magbubukas ng pinto, Ma. Uy, mga bakla! Pasok kayo! I miss Pasok you! na raw tayo, Sev. Aba, nandito pala si Mother Earth. Pabeso naman po. Sus! Napaka-sweet talaga ng mga ampon ko. O siya, lapit na rito nang makapagbeso-beso. Ang bango mo, Nay. Talaga? Naku, di ka lang pala sweet. Bolero ka rin. Oh, itong si Paul. Sosyal na. Pabeso-beso na lang. Ako po magmamano na lang.
Nako, kunwari ka pa, Sev. Alam ko naman na rumarampa ka rin tulad nitong dalawang kaibigan mo. Hindi po ako bakla. Hoy Nero, anong sinabi mo kay Nainay Risa? Sus, oo na, Sev. Di ka na bakla. Wala namang sinabi sa akin si Nero. Pero, hindi ako bulag at mas lalong hindi ako manhid. Sa tagal nyo ng magkakaibigan, para ko na rin kayong mga anak, kaya kilalang kilala ko na kayo, no? Basta alam nyo ko, kung saan kayo masaya, doon ako. O narinig nyo naman si Mama, di ba? Kaya wag na magpanggap, mga mare. Nandito lang naman tayo sa bahay. Nay Narisa, pwede po bang paampon muna? Aba, walang problema. O siya, alis na muna ako. Mag-enjoy kayo rito sa bahay. May mga pagkain na doon sa kusina. Bye Mother Earth, ingat ka! Salamat, Paul. O, nakaalis na si Mama. Upo na kayo dyan sa sofa para makapag-usap na tayo. Ano bang meron? Ikakasal ka na ba? Uy, Sev ha, di pa ako ready. Pero gusto ko yan. Kahit nagustuhin mo, wala namang same-sex marriage dito sa Pilipinas. Uy bakla, wag kang bitter dyan. Daming bansa sa labas ng Pilipinas, no? Isa pa, yamanesa naman si Papa Stephen itong si Nero / Bria. So ano nga yung pag-uusapan? Ano kasi, di ba parang mga kapatid ko na rin kayo? Mga bakla tayo, remember? Kayo lang. Huwag niyo na ako idamay kasi mapapatay ako ng tatay ko. Ano ka ba? Desisyon mo yan, Sev. Kung ayaw mong maging bakla, di wag. Madali kasi para sa'yo na sabihin yan kasi tanggap ka ng nanay mo. Kung alam nyo lang, gabi-gabi ako nagdarasal na sana pagising ko. Meron na akong lakas ng loob na sabihin sa tatay ko kung ano talaga ako. Pero tuwing naririnig ko siya kung gaano niya ako ipinagmamalaki, na ako yung tagapagmana niya ng barbershop niya at malapit ko na siyang mabigyan ng apo, nawawala yung tapang ko. Huwag ka iiyak, mahahawa ako, please lang. Hindi ako iiyak. Na-master ko na kung paano kontrolin yung luha ko. Ikaw na lang kasi makakapagpatuloy ng lahi ng pamilya niyo. Kaya nga ang swerte mo, kasi naging madali lang sa'yo ang lahat. Ay, kung pwede lang talaga kayong ampunin ng nanay ko. O siya, tama na tong kadramahan natin. Ano na nga yung sasabihin mo sa amin? Yun na nga mga mare. Magpapagirl na ako. Ha? Paanong magpapagirl? Palung-palu ka na nga oh. Kulang na nga lang umabot makeup mo hanggang ngala-ngala. Magpapagawa ka? Oo, magpapagawa ako ng dibdib ko pero yung iba ba, hindi pa sure. Alam na ni Mama, okay naman sa kanya. Paano yung trabaho mo? Bahala na. Sa ngayon, yun lang muna ang alam ko. Yun ang priority ko. Susuportahan naman ako ni Stephen. Talaga? Galing naman. Suportahan niyo na lang kasi ako. Please? Seryoso ka ba? Gusto mo na suportahan kita? Di mo nga naisip na lalo akong pagdududahan ng tatay ko dahil sa gagawin mo. Napaka-selfish mo naman. Sev, ano ba? Sinabi ko to sa inyo kasi kaibigan ko kayo. Kasi akala ko susuportahan niyo ako. Akala ko may intindihan niyo. Ang hirap mo kasing intindihin. Di ka ba nakontento sa pagiging bakla mo? Swerte mo nga dahil walang kahirap-hirap yan sa'yo. Pero sana, naisip mo muna na hindi lang ikaw yung apektado ng gagawin mo. Papadudod, sobrang sama ng loob ko matapos ang pag-uusap namin yon ng mga kaibigan ko. Excited pa kasi ako noon na magkwento sa kanila dahil bukod sa nanay ko, sila yung gusto ko na unang makaalam noon. May mga nasabi pa noon si Sev na nakainsulto sa akin. Hindi pa raw kasi ako nakontento sa kung ano ang meron ako at sa kalayaan na makakilos bilang isang babae. Naintindihan ko naman yung punto niya ng sandaling yon. Ayaw niyang madamay sa kabaklaan ko dahil sa tatay niya. At kapag nalaman nito na nagpakababae na talaga ako'y iisipin nitong may impluwensyahan ko rin si Sev. Aminin ko, papadudot, ng mga panahong yon ay hindi ko na naisip yung magiging epekto ng pagpapatrans ko sa mga kaibigan ko. Pero buo na rin po noon ang desisyon ko na maging trans woman. Umasa na lamang ako sa katiting na pag-asa na maunawaan din ako ng mga kaibigan ko pagdating ng araw.
Iniyak ko lahat sa nanay ko. At tulad ng dati sa kanya ko humugot ng lakas. Doon ko napagtanto na mahirap nga pala talagang maging isang bakla. Hindi dahil bawal maging bakla kundi dahil hindi lahat ng tao ay tanggap kami. Palagi namin kailangang isipin yung mga sasabihin ng mga tao sa paligid. Sinabi ko rin kay Stephen yung mga nangyari. Tulad ko ay nadismaya rin siya at nalungkot. Pero nanatili pa rin yung suporta niya sa akin at hindi binawi yung pangako niya na sasagutin niya ang pagpapagawa ko ng dibdib, Papa Dudut. Nak, Po, pwede ba akong pumasok? Usap tayo, nak. sige po ma. Bakit nagmumukmuk ka na rito? Masama lang po ang pakiramdam ko. Masama pakiramdam mo? O masama loob mo? Hindi na po ako kinakausap ni Paul at Sev. Nung huling usap naman namin, okay pa si Paul sa akin eh. Pero ngayon, hindi na rin niya ako sinasagot. Ay. O teka, upo muna ako dito sa kama mo. Pag-usapan natin yan, nak. Nasaktan lang po kasi ako sa sinabi sa akin ni Sev na hindi raw po ako makontento. Ganun na siya magsalita sa akin mula nung sabihin ko na may boyfriend na ako eh. Parang hindi siya masaya para sa akin. Nung sinabi ko na ipapakilala ko sa kanila si Stephen, sabi niya dapat daw sa malayo. Ha? Bakit naman sa malayo? Tinanong ko rin po yan sa kanya. Sabi ko, jowa ko naman si Stephen eh. Tapos yun na nga po. Baka raw po makarating sa tatay niya yung tungkol dun. Best friend ko kasi siya kaya malamang daw iisipin din ng tatay niya na bakla siya. Kung ganon, pinagdududahan ka na pala ng tatay niya dati pa? Paano na ngayon na out ka na talaga? Malalaman at malalaman din naman yun ng tatay niya. Sinabi niya raw po na confused lang ako, na nagkukunwari lang ako na bakla. Ay, mukhang mahirap nga rin yung sitwasyon ng kaibigan mong yon. Naiintindihan ko naman po yung point niya. Pero paano naman po ako? Paano naman po yung gusto ko? Nak, di natin kontrolado yung nararamdaman nila. Kung di nila nagustuhan yung sinabi mo, karapatan nilang maramdaman yon. Ang tanging magagawa mo na lang ngayon para hindi na lumala pa yung di nyo pagkakaunawaan, ikaw na lang muna yung umunawa sa kanila. Ibig sabihin ba nun, ma? Hindi ko na rin muna dapat ituloy yung pagiging babae ko? Ganun po ba? Nak, pagdating sa katawan mo, tanging ikaw lang yung makakapagdesisyon nun. Katawan mo yan eh. Kaming mga tao sa paligid mo, kaming mga mahal mo, kami lang yung magiging karamay mo. Alam mo, nung una, tutol din ako. Tutol po saan? Na magpakababae ka. Kasi ngayong bakla ka pa lang, yung wala pang napapalitan sa katawan mo, sobra na agad ang paghuhusga sa'yo ng ibang tao. Paano pa kung maging trans woman ka na? Pero ma, bago pa ako magdesisyon na baguhin yung sarili ko, tinanggap ko na yung magiging kapalaran ko. In-expect ko na yung matinding judgment sa akin ng mga tao. Kaya nga sinusuportahan na lang kita. Kasi alam ko na hindi na kita mapipigilan pa. Gusto ko na maging masaya ka. Hindi ko man mapipigilan yung mga tao sa mga iisipin at sasabihin nila sa'yo. Sisiguraduhin ko naman na habang buhay ako, nak. Dadamayan at susuportahan kita. Naman eh. Lalo niyo akong pinaiiyak eh. Pero salamat po talaga, ma. Alam mo, ma,
Kahit alokin pa ako ng 1 bilyong kapalit mo, hindi ako papayag. Pangako. Kahit may boyfriend na ako, kahit maging asawa ko pa si Steven, mananatili kang number 1 dito sa puso ko. Basta anak ha, kahit saan ka pa makarating o kung ano man ang maabot mo sa buhay, lagi mong pipiliin maging mapagpakumbaba at mapagpatawad. Naniniwala ako, darating din yung araw na mauunawaan ka ng mga kaibigan mo. At hindi lang yun, hahangaan ka pa nila sa katatagan ng loob mo. Papa Dudut, kumapit ako sa mga sinabing yon ni Mama. Kaya naman kahit na hindi naging maganda yung huling usap namin ng mga kaibigan ko ay hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa kanila. Nakakalungkot lang dahil bukod kay Mama at sa boyfriend kong si Stephen, sina Sev at Paul lang ang pinakamatalik kong kaibigan, ang itinuring kong pamilya. Mahal ko sila na parang mga kapatid ko na. Kaya hindi ko talaga maintindihan kung bakit nauwi sa ganon ang lahat. Sa ngayon, Papa Dudut, ay napagawa ko na ang dibdib ko at nagpa-counseling na rin po ako sa life coach ng specialization ay gender reassignment. Sa susunod, yung ibaba ko naman ang ipapagawa ko. Malapit na rin kami magsama ni Stephen sa isang bubong. Sapat na kasi yung panahon na nakilala namin ang isa't isa. Kaya handa na kami para harapin yung bagong yugto ng relasyon namin. Naghahanap lamang kami ngayon ng titirahan na kasya kaming 3. Siyempre kasama namin ang nanay ko. Isa rin kasi yon sa mga pangako ko sa kanya. Kahit magsama kami ni Stephen o mangyari man na ikasal kami, gusto ko na nandun pa rin si Mama para gabayan ako. Sa kasamaang palad, natanggal ako sa trabaho pero natanggap naman ako sa iba nang subukan kong mag-apply. Naging mabuti talaga ang tadhana sa akin. Pero naging malupit naman ang mga kaibigan ko. Simula nung lumabas na ako, Papa Dudut, bilang isang babae ay tuluyan na akong hindi pinansin ni Sev. May pagkakataon pa na pinagtatawanan niya ako nang biruin ako ng tatay niya nang minsang makasalubong ko sila. In-unfriend na rin niya ako sa Facebook para wala na kaming koneksyon sa isa't isa. Ganon din ang kapatid nitong si Kira na naging malapit na rin sa akin. Si Paul naman ay mukhang okay na dahil nagawa na niya akong kumustahin. Pero hindi na siya nagayang lumabas at hindi na rin ako pinauunlakan tuwing ako naman ang nag-i-invite sa kanya. Hindi niya man sabihin ang kadahilanan ay naiintindihan ko na rin yon. Pero aaminin ko na masakit pa rin, Papa Dudut. Maraming naging tanong sa isipan ko. Hindi ko kasi alam kung ano pa yung pwede kong gawin. Kung dapat ko ba silang suyuin o kumbinsihin na maging totoo sa mga sarili nila. Ganap na sana ang kasiyahan ko kung magiging magkakaibigan pa rin kami. Kaya hanggang ngayon, Papa Dudut, ay umaasa pa rin ako na babalik pa kami sa dati. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at maraming salamat sa pagkakataong ibinigay ng Barangay Love Stories na may bahagi ko rito ang kwento ko. Salamat din sa iyo, Papa Dudut, sa pagkukwento nito at patuloy pa rin akong susuporta sa inyong programa at sana po ay mas marami pa kayong kwento na maibahagi sa amin. Muli, thank you and God bless, Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Nero. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.